naman ang merienda na lulutuin or gagawin mo sa iyong pamilya, or lalo-lalo na kapag may mga kids kayo sa bahay, then this video is for you. So, ngayong araw, gagawa tayo ng isa na namang Pinoy Meryenda recipe dito sa ating Meryenda series. Okay? I call it Meryenda series kasi may playlist ako dyan kung saan gagawa tayo ng mga video tungkol sa mga merienda. Lahat ng series. Nakaraan sa mga nakapanood na, gumawa kami ng isang merienda which is yung burger merienda. Sa mga hindi pa nakakapanood, ililink ko yung video na yan dito sa video na to. Kung gusto nyong panoorin kung paano namin ginawa yung burger na yon. Isa to sa mga recipe na gustong-gusto kong gawin. Unang-una, bilang mami, gusto natin yung nakakatipid tayo. So this recipe is actually a budget-friendly recipe. So, sa estimated price namin or yung costing na ginawa namin sa recipe nito, hindi tayo aabot ng 500 pesos para makagawa nitong recipe kasi very affordable lang siya. Depende sa mga ingredients na gagamitin natin. Yung recipe na to ay recipe ng kapatid ko. Makikita nyo siya mamaya sa video. Kung katulad ko ikaw na naghahanap at nag-iisip kung ano na naman ang merienda na lulutuin or gagawin mo sa iyong pamilya, or lalo-lalo na kapag may mga kids kayo sa bahay, then this video is for you. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please do subscribe sa aming channel at click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod namin video and updated kayo sa mga kasaya namin dito sa bahay and sa aming mga buhay. So, without further ado, let's jump into the video!
sabaw pang tulo. Deep fry. Ayaw. Ito na yung ating homemade pork empanada. Yan. Recipe ng kapatid ko. So, yun na, kain tayo. Kain na tayo guys. So, ito na yung ating homemade na merienda. Empanada. Yan. Recipe yan ni ma'am. Yan si ma'am. Cheers. Ni ma'am na mahaba. Oh, na mahaba ang buhok. Very long hair. Lagyan mo ng empanada. Nilagyan mo? Ng empanada. Ano yun? Ng pimiento. Nilagyan ko na empanada. Sarap pag may pimiento. Sarap ng empanada. Yun. Shout out ko pala yung ate Aidas na pimiento. Masarap. Order na kayo. Hindi naman tinapay. Yep. Pwede nyo siyang ilagay dito. Alright, so I hope na nagustuhan nyo ang recipe na ito and I'm hoping na gawin nyo din ito sa inyong mga bahay, lalong-lalo na sa inyong mga kids. So I'm excited to see that. Please feel free to tag me along. Itag nyo ako sa social media and then andyan po sa description box below yung aking Facebook account or maybe my Instagram account. I would love to see them all. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please do subscribe sa aming channel and click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod naming video and updated kayo sa mga kasayahan namin dito sa bahay and sa aming mga buhay. So, ayun lang guys. So, if you have questions, comment, then questions or requests, just comment down below para alam ko na I'm actually reading all the comments. So, appreciate nyo talaga nag-take time at talagang pinapanood yung mga videos namin hanggang matapos yung video. Maraming salamat po sa inyong suporta. This is again Julie. See you again on our next one. Thank you! Salamat mga langga! Oy, may pa-shoutout pala tayo. Gusto ko lang pala i-shoutout si Janelle and of course, Bianca. Kikay, hello Kikay. Thank you sa panonood. Ito na yung shoutout mo. Ingat ka lagi. Bye!